Salamat, Dams. Ang sweet mo talaga. Basta sika, nangingisay pa. Yar, surusuruan naman Tagalog na. Pwede yung pinabiyado na damdamat pinagsurog kanyam. Utang ko pa lang Nya ka mo tin, sila madinak giyom. Talaga man din say. Behave din say. Behave. Nya Jar, surusuruan na kaon. Sige man lang na. Ikasasta ulit. Sige. Ibagang manja ate. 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 Nice. Kuya. Kuya. Ibagang man. Kuya. Kuya. Nagplayin kang din say. Mabalin siguro aja yun. Sa bali mo ta, Jar. Wow, din say. Ngiti umuna ka nga damag mau. Kaya nakmat lang, Mercedes. Nahihilo ako, Mercedes. Nahilo ako sa'yo. Nung baga na nga bakit naman, tisumbat mo ka. Kasi kahit dalawa ka sa paningin ko, pero nag-iisa ka lang sa puso ko. Baka kalok pa man ta pagbaga mo na. Maday! Seryoso ka! Kita matirupak. Sa bagay, Ate Jar, siya lang tikait kau. Nagsimple mo atin din siya. Ako ito Tagalog na eh. Ang bango mo, Mercedes. Ikaw yung babae sa septic tank. Nagmayatan ang babae sa septic tank. Okay na kaya tong outfit ko? Ba't ganito? Nakabuhol yung t-shirt ko. Hindi naman ako sasali sa Miss Victoria. Ba't kaya ganun? Hindi naman siya gwapo tulad ng iba dyan. Ngunit sa tuwing naaalala ko yung mukha niya, nagiging masaya yung malungkot kong araw. Nice. Gaya ngayon, parang ayaw kong pumasok sa trabaho. Gusto kong makita si Dems. Pero baka nasa bukid yun nagtratrabaho. Baka makaabala pa ako sa kanya. Hachi! Nay, Dimsay, malagip na ka sa ni Mercedes ha. Sabi ko mamimiss na siguro aja niya, Jar. At tiyak ka mo, Dimsay. Kinagbait pa kami naga mo kanya na. Dems, kas na lang aji kanta. Ano mo na kanta? Aji si Dems. She Dems. She Dems. Oh, baby, when she moves. Kas jay. Nice. Mayat Kinagswerte ka nung malagip pa ka ni Mercedes sa akin. Sa bali talaga, tigwapo. Nalapit natin ang tawagan. Dimsay, anyang tanong tawagan suna? Tawagan ko na lang pala siya. Nick, Jar, tutag mo ng Mercedes na Sumbata mo nagbayagan. Alam tayo, sumbata mo. Maden, siya kaon. Hello, Mercedes. Hello, Dems. Anong ginagawa mo? Araramidat? Oo, Dems. Hawam mo. Nagpapasuro lang ako ng Tagalog kay JR. Anong nagpapasuro? Nagpapasuro. Parang ABCD. Nagpapaturo. Mabuti naman kung ganon. Gaya Mercedes. Ano yun, Dems? Nahilo ako sa'yo, Mercedes. Bakit naman? Jar, baga na ko, bakit naman? Kibaga mo na yung bakati kanya mo. Sige. Kasi kahit dalawa ka sa paningin ko, pero nag-iisa ka lang dito sa puso ko. Ang sweet mo naman, Dems. Jar, baga na ko, sweetak ka now. Po, natsamba mo din say. Naglaing ka talaga nagisuron. Kuna, syakpay. Ibagak pa yung may bagam niya. Sige din say, kaya mata niya.
Sige, Dimsay, panagpepakan ti bibek, makapainggit ka magamain. Sige, panahon. Sige, Rod. Awan na, Jay. Mercedes, ang bango mo. Salamat, Dems. Ang sweet mo talaga. Basta sika, nangingisay pa. Ikaw talaga, Dems. Pinapasaya mo ko. Mercedes, Bakit, Dems? ikaw yung babae sa septic tank. Ano? Pakiulit mo nga yung sinabi mo? Ang sabi ko, ikaw yung babae sa septic tank. Ano ba yan? Ang bastos mo. Goodbye. At huwag ka nang magpapakita sa akin kahit kailan. Mercedes? Mercedes? Api nga tabi na ba nag-cellphone ni Mercedes on? Ay, JR. Madisa maning suro na kanyang natagalog ajay na. Na may sana man na ajay na. JR! Hay nako, akala ko mabait na siya. Yun pala may tinatago rin. Ano ba yan? Nawalan na akong ganang pumasok.